Mga kababayan, magandang gabi. First of all, thank you for being here. I know you could be somewhere else. Like in traffic, stuck along EDSA, wondering if you'll ever see your family again. Ang politika ba sa Pilipinas ay showbiz na rin? Ewan ko sa inyo, pero minsan hindi ko na rin alam kung ang pinapanood ko ay Senate hearing or episode ng Ang Probinsyano. Tingnan nyo ha, politiko may platform, artista may platform shoes. Pareho silang tumataas, pero yung isa literal, politiko naghahain ng batas, artista naghahain ng muka. Pero minsan, mas may impact pa yung muka kaysa sa batas. Campaign rally, aba parang concert. May lights, may sounds, may dance number. Yung iba nga, may fireworks pa. Tapos pag nanalo na, puff, parang magic, wala ka nang marinig. At eto pa, pag may skandal, parehong-pareho. Sa showbiz, naghiwalay kami dahil sa karir. Sa politika, I categorically deny all allegations. Charot, mga preskon, artista. I want to thank my fans. I love you all, politiko. I want to thank the Filipino people. You are the wind beneath my wings. Pero pag in-interview, artista, no comment po muna, politiko. Out of respect for the ongoing investigation, no comment din. Same. And let's not forget, re-election is just the political version of a movie sequel. First term, the beginning. Second term, return of the budget. Third term, Fast and Furious 8. Wala pa ring nagsosoli ng PDAF. At pag di na makatakbo, guess what? Ipapakandidate si Mrs. Anak, Pamangkin, Aso, Pusa, lahat na may apelyido. That's not public service. That's season 4 ng teleserye. Pero alam nyo, kahit nakakatawa, totoo rin. Kung tutuusin, okay lang sana kung showbiz ang politika, basta lang may happy ending para sa taumbayan. So mga kababayan, next election, pumili kayo hindi lang ng pogi o magaling mag-joke, kundi yung may plot twist na hindi magnanakaw. Salamat po, mabuhay ang showbiz, ang Pilipinas.